Wala ako sa Tagaytay, pero ramdam ang lamig dito sa panan ng Bundok Banahaw. Isa sa pinagmamalaking tanawin sa lugar na ito ay ang Bundok Banahaw! WanderPol World, WanderPol World, WanderPol World, WanderPol World. Halika na, kasama si WanderPol. Mga ka-Wander, nandito tayo ngayon sa Banahaw Viewdeck Cabin na kung saan titingnan natin yung ganda ng tanawin at titikman yung masasarap na pagkain. Isa na namang exciting trip ang ating pinuntahan, mga ka-Wander! Nakita natin kung paano alagaan ng mga taga-Sariaya ang kanilang ancestral houses. Siyempre, pinuntahan din natin ang kanilang napakagandang simbahan. Talagang sulit mga ka-Wander dahil bukod sa masarap na pasalubong, natikman din natin ang tradisyonal na pasulbot at kalamay. Muli, sama-sama tayo sa mga susunod pang exciting trips, lively kwentuhan, nakakabusog na food trip, at iba pang cultural and festival activities sa iba't ibang lugar. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, saysayan at kultura, atin na sisidlan. Mga tao't lugar, lahat ay sasalubong. Muli, ako si Paul Castillo at ito ang isang WanderPol World. Puti